Sumasalakay ng walang takot at alinlangan sa mga kalaban at hindi rin natatakot mamatay dahil inaasahan na ito bilang isang matapang na tao. Ito ang kwento ng mga matatapang na mga huramentadong Moro sa Mindanao. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Sa mahabang kasaysayan ng Pilipinas sa mga Moro sa Mindanao at Tausug sa Sulu Archipelago ay napapanatili nilang maging malaya ang kanilang mga sultanato. Sila lang ang natatanging hindi nasakop ng Espanya sa mga kapuluan ng Pilipinas. Sila ay kilala bilang mga notorious na manlalayag sa dagat at mga raiders, magagaling na naval tacticians at matatapang na mandirigma na palaging ipinapakita nila sa labanan ng hand-to-hand combat. Pero ang puwersa ng mga Moro ay hindi kayang tumugma sa superior firepower ng modernong kalaban, pero sila ay gumagamit ng taktika at katapangan at bilis ng pagkilos para sumalakay ng epektibo sa mga target na kalaban. Ang taktikang ito para sa pakikipaglaban ay kilala sa tawag na Moro Juramentado. Ang salitang juramentado ay nanggaling sa salitang Espanyol na juramentar na ang ibig sabihin ay the one who takes an oath. Ito ay kakaiba sa pag-aamok dahil ang pag-aamok ay walang target. Bigla na lang umaatake ang isang tao sa kahit kanino. Unang ginamit ang salitang juramentado ng mga Kastila si Jose Malcampo, ang pinuno ng mga Espanyol sa panahong sila ay sumalakay sa Hulo noong 1876. Dahil sa sobrang tapang ng mga Moro, umatras sa mga Espanyol sa lugar at doon na nagsimulang tawagin nila ang taktika ng mga ito na juramentado. Sa panahon ng Spanish-American War, ang mga juramentado sa Hulo ay palaging ibinabalita ng mga media sa Amerika dahil sa kakaibang estilo nito sa pakikipaglaban at pagpapakita ng katapangan sa labanan. Ilang opisyal ng mga Amerikano noong 1903 sa kanilang occupation sa Hulo ay nag-report at documented sa Gobernador General ng Amerika sa Pilipinas na si William Howard Taft na ang mga juramentado ay palaging umaatake sa kanilang mga tropa at ito ay paulit-ulit na ginagawa ng mga Moro. Makalipas ang 40 taon ang unang gabi ng Japanese invasion sa mga kapuluan ng Pilipinas dahil nagsimula na ang pangalawang digmaang pandaigdig. Ang Time magazine sa New York ay nag-report na araw-araw umaatake ang mga juramentado sa mga Hapon sa Sulu. Ang taktika ng mga Morong juramentado ay nagsusuicide attack sa mga Kastila, Amerikano at mga Hapon, pero walang naitalang inatake ang mga Moro ng mga Chino dahil hindi nila nakikitang kalaban ang mga ito. Dahil sa pang-aataking ito ng mga Moro sa mga Hapon noong panahon ng digmaan, ginantihan sila ng mga Hapon at minasaker lahat ng pamilya ng mga Morong naghuhuramentado sa lugar. Hindi basta-basta mapigilan ang isang juramentado kapag ito ay sasalakay na. Dahil sa bilis ng pangyayari at galing ng mga Moro sa paghawak ng kris at napakatapang pa ng mga ito dahil sila ay handa ng mamatay sa kanilang gagawin. Ang tawag sa mga Morong magiging juramentado ay magsabil na ang ibig sabihin sa English ay who endure the pangs of death. Sila ay pinipili ng mga binatang Muslim na para maging martir. Kinukonsulta muna ang mga magulang ng mga ito kung papayagan ba o hindi na maging juramentado ang isang binata bago ito payagan ng sultan para mag-training at para sa preparasyon sa parang sabil o ang landas papunta sa paraiso. Matapos ang panunumpa ng mga ito sa banal na libro ng Quran, ang napili ay tutuloy sa isang ritual bath. Lahat ng buhok sa katawan ay tatanggalin, isi-shave
pati ang kilay ay ititrim na hugis buwan na 2 araw pa. Isang puting tela ang ibabalot ng mahigpit sa kanilang tiyan at mga cords na itatali rin ng mahigpit sa masiselang bahagi ng katawan, pati na ang binti, tuhod, sa itaas na hita, sa pulso, siko at balikat para hindi umagos ng tudo ang dugo pag binaril ng kalaban at talagang makakaabot sa target nito bago mamatay. Magsusuot ito ng white robe kasama ang turban at magpapatalim ng kanyang kris o bulong, barong na gagamitin bago umatake sa target nitong kalaban. Kapag ito ay aatake na, sisigaw ito ng napakalakas na walang Panginoon kundi si Allah lang, sabay labas ng kanilang kris o barong at saka tatakbo ng napakabilis papunta sa target nito, sabay taga ng dalang armas sa mga kalaban nila. At pagkatapos ng pang-aatake, ang katawan ng huramentado ay huhugasan ulit at babalutin ng puting tela para sa paglibing nito, at kapag nakasurvive sa pag-aatake ang naghuramentado, ay pinaniniwalaan nila na ang katawan nito ay mapupunta sa paraiso kasama si Allah paglipas ng 40 taon. Ginagamit ng mga Moro ang kanilang local intelligence sa lugar para makakuha ng target na aatakihin. Kahit sa panahon ng mga Kastila nang pumunta ito sa Hulo, nahirapan silang pigilin ng mga huramentado dahil sa sobrang bilis ng mga ito at napakatapang, kaya takot na takot ang mga Kastila sa kanila. Ayon sa isang Amerikanong journalist na si Daniel Mannix sa kanyang libro na autobiography niya sa kanyang amang sundalo na nadestino sa Pilipinas na si Admiral Daniel Mannix III, ang pumigil sa mga huramentado daw noon ay babalutin nila ng balat ng baboy ang patay na katawan nito at lalagyan ng karne ng baboy ang bunganga nito, kaya daw itinigil ng mga Moro ang paghuhuramentado. Ayon din sa isang Amerikanong author na si Vic Hurley, miyembro ng Philippine Constabulary sa panahon ng mga Amerikano sa Pilipinas, isinulat niya sa kanyang librong Swiss of the Crease o Jungle Patrol noong 1938 na inililibing daw nila ng sabay ang mga huramentado at sasabuyan ng mga karne ng baboy at mga laman loob nito bago tabunan ng lupa, kaya na-discourage ang mga huramentado rito at itinigil na ang kanilang pang-aatake sa mga Amerikano. Pero ayon sa mga mananaliksik ay wala itong katotohanan, gawa-gawa lang ng mga Amerikano para ipalabas na napigilan nila ang mga huramentado, pero ang totoo ay hindi nila ito mapigilan dahil takot na takot sila sa mga ito. Dahil sa pang-aatake ng mga huramentado ay na-develop ni John Browning ang M1911 o ang automatic pistol na caliber 45 para lang mapigilan ang mga naghuhuramentado dahil mas epektibo ito kaysa sa lumang 38 caliber na ginagamit ng mga sundalong Amerikano kapag sila ay aatakihin ng mga Morong naghuhuramentado. Ayon din kay Vic Hurley, nasaksihan niya ang pang-aatake ng isang huramentado at dinescribe nito na meron silang tinaling bilanggo sa ilalim ng bahay. Isang magsasaka na malapit sa kanila na hawak pa ang kalabaw nito, biglang sumigaw ng napakalakas at nagulat silang lahat nang tumakbo ito papunta sa kanila at bumunot ito sa kanyang bolong barong at itataga sa kanila. 4 sa mga sundalo ng Amerikano ay kaagad na binaril ang naghuramentadong Moro ng ilang beses. Pero hindi ito natumba, patuloy itong tumakbo na parang hindi tinablan ng bala, pero pabagal ng pabagal ang takbo nito, pero nakatayo pa rin at inaangat ang barong na dala nito para itataga kay Lieutenant Elsey, pero binaril kaagad ito ni Elsey. Sampung talampakan lang ang layo nito kay Officer Cragg, isang Amerikano din, bago bumagsak ang katawan ng naghuramentado. At hinubaran naman kaagad ito ng mga sundalo. Nakita nila na 11 bala ang tumama sa katawan dito.
Nakaligtas sa bingit ng kamatayan si Lieutenant Elsey dahil sa kanyang mga sundalo at humanga siya sa taglay na tapang at dedikasyon ng mga naghuramentado, lalo na nung makita niya mismo na pinagbabaril ito ng ilang beses at hindi kaagad natumba. Wala nang naghuhuramentado ngayon dahil wala nang sumakop sa kanilang lugar at ito ay babalik pag may nagtangkang sumakop sa kanilang mga nasasakupan sa Morolan. Ang mga Moro sa Mindanao ay mga mapayapang tao at kilala na matatapang na lahi sa kahit anong klasing labanan. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiseth TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.